Hello guys! Ngayon, ituturo ko naman kung paano mag-reprogram ng isang Windows 7. Sa una, magkiklik tayo ng press any key sa keyboard natin. And then, yan po ang lalabas sa Windows Setup. So, minsan, ang ibang computer is wala na yan lumalabas na Windows Setup kasi automatic meron na siyang lumalabas na Windows Setup. And click lang, just click enter. Yan. Hintayin lang po yung loading niya hanggang sa matapos. Yan. Starting Windows na tayo. Okay, so sa pag-format ng Windows 7, ginamit ko dito yung bootable flash drive or bootable installer na USB or flash drive na sinasabi. Okay, pag lumabas na itong setup na ito, yung language niya, English, time and currency format from US, and the keyboard input method is US din. And just click next. Tapos, mayroon dyan nagpa-pop up na for install now the Windows 7. Click lang po yung install now. So, ayan. Setup is starting. And then, marami ditong operating system or kinds of operating system. Nasa architecture na x86 or the 32-bit and the 64-bit architecture. So, meron dyan, makikita nyo na starter, home basic, home premium, professional, and ultimate. So, mas maigi na ipiliin natin yung Windows 7 Ultimate for the advanced setup for the operating system. So, we will choose the Windows 7 Ultimate and 64-bit. Okay, so, and then, click natin next. And then, makikita dito na install Windows. So, you can also read the Microsoft software license terms. And after you read this license terms, so, just click I accept. And then, click next. So, as you can see, meron dyan type of installation do you want. Meron dyan upgrade and advance. So, kung ang computer nyo is mula sa Windows XP, halimbawa lang, so pwede nyo piliin ang upgrade para mapunta siya sa Windows 7. But ang gagawin natin ngayon is mag-format or reprogram ng isang computer mula sa USB. So papunta mula sa USB. So re-reprogram tayo na gamit yung mismong USB installer. So we will choose the custom advance. And then ito na yung makikita ng buong partition ng hard drive. So, as you can see, marami dyan, there are 3 allocation or location for the hard disk drive. So, ang unang natin gagawin, i-clear na muna natin siya. So, how to clear that partition? So, we will click itong drive option. Yan, drive option. And then, click lang natin ng kahit alin po dyan. Click lang natin siya and click yung delete. Okay. Yan, delete natin siya pa isa-isa. I-clear natin siya. Dapat ay matira isa. Okay, so yan, isa na lang po. So, ang capacity ng hard disk drive is 298.1 gig. So, sa pag-format ng Windows 7, kinakailangan na ma-partition ito sa dalawang partition. So, it's either into percentage or by multiplication or conversion to gigabytes to MB. I-convert natin. So, say for example, let us try yung 100 gig. So, 100 gig times 1024 and mag-plus tayo ng 100.
So, ano yung ibig sabihin ng 1024? So, ang 1024, guys, ang ibig sabihin nun is, ang equivalent ng 124 MB or 1024 MB is 1 gig. Kasi hinihingi dito sa portion na ito is just only MB. So, i-convert natin yung 1 gig, diba, 1 gig to 1024. Yan, halimbawa lang. So, halimbawa, ang kailangan is 100 gig ang kailangan. So, we will convert this into MB, yung 100 gig. So, ang total niyan is, okay, so ang total ng 1024 times 100 gig is equals to 102,400. So, magdadagdag lang po tayo ng 2 zero. Ayan. So, ayan na. And then, may sinabi ako kanina na plus 100. So, that plus 100 na yan, universal addition siya ng 100 MB na yan para maging eksakto or eksakto mismo yung may kakalabasan niya. So, let us try na wag muna tayo na maglagay ng 100 MB. So, for example, click natin yung apply and okay. So, ang target natin is 100 gig. So, tingnan nyo guys na itong this partition to is 99.9. So, kulang siya ng 0.1 or 100 MB. So, kaya naging 99.9 lang siya. So, target natin is 100 gig. Kaya nga magka-plus tayo ng 100 MB para maging eksakto siya. So, let us try. I-clear natin ulit siya kasi magka-plus 100 tayo. Delete. So, delete natin ulit. Delete. So, kanina, ang total na nalagay natin is 102,400. But, sabi ko nga is maglalagay tayo ng plus 100. So, ibig sabihin is 102,500. So, let us try. Okay. So, okay na siya. And, as you can see, sakto na siyang 100 gig. And, para magkaroon ng dalawang partition, madali lang, click lang natin yung unallocated. Ibig sabihin ng unallocated, hindi pa siya na-allocate into another space. So, kailangan natin na gumawa or mag-create ng another partition para mayroon siyang allocation, para maging another drive ito. Okay, so, click natin yung new and apply. So, ito na yung isang drive and ito naman yung isang another drive. So, to determine kung alin dyan ang drive C, alin din yung drive D, so madali lang. So, kung ano yung mababang number, yun ang magiging drive C. Higher number, ito yung naman magiging succeeding letters para sa drive C. So, say for example, ito yung drive C, ito naman yung drive D. Okay? So, ang ginawa natin kanina is for eksakto siya or conversion tayo sa gig. So, paano naman pag nag-format tayo gamit ay percentage? Diba? So, halimbawa, yung total hard drive nito is, so, delete natin siya. Ang total gig nito is 298.1 gig. So, let us try na i-compute natin siya into percentage. So, say for example, what is the 50% of that capacity? Halimbawa lang. So, percentage, at least kalahati. So, we will compute. Okay, so, this 298.1 gig, so we will compute this into percentage into 50%. So, say for example, to compute that, 298, tanggalin na natin yung 0.1 kasi 0.1 lang naman siya. 298 divide 50% or divide 2 na lang. Divide 2 kasi kalahati lang naman. Divide 2. So, ang total niya is 149. Halimbawa lang, 149 siya. 149. Lalagay natin dyan. 149. Okay. So, but 149 gig, kasi gig siya, diba? So, ang hiningi is MB. So, we will compute or convert that gig into MB. So, say for example, 149 times 1024
So, ang maging total niya is 152,576. No, 5 152,576. Ayan. So, yan yung maging 50% ng 298.1 gig. But, sabi ko nga, mag-a-add tayo ng plus 100 para maging exacto siya. So, choice nyo na kung pwede kayo mag-add or hindi. No? So, iba kasi itong format na ginamit natin kasi nasa percentage tayo. Pero yung kanina, yung eksaktong gig. So, kahit wag na, kasi ang compute natin dito is yung kalahati para dun sa 298 gig. So, say for example, ang 500 gig siya, so, madali lang, maging 50 lang ang maging capacity. So, depende na kung ano yung capacity ng hard drive para at least makompute nyo sa percentage. So, ganun lang. So, alimbawa, ito na, and then, magbalik tayo dun sa conversion ngayon. For example, dun sa 100 gig lang ngayon, 102, 500. Ayan. Yan yung naging partition natin kanina. Okay? So, ibinalik ko lang. Ayan na. And ito, yung isa naman, click natin new and apply. Para dalawa yung magiging hard drive niya or location niya. Alin yung magiging drive C? Siyempre, kung ano yung lower number, yun ang drive C. Higher number, drive D. Okay, ito na yun guys. So, as you can see, mayroon dyan tatlong partition. Itong isa, system reserve. Just ignore the MB. Ang rules natin dyan, just ignore the MB and we will just focus to the GB or the gigabytes. Ayan. Ito yung drive C, ito yung drive D. So, ang target natin, yung maglalagay tayo ng OS, yung suggested or yung default natin is yung drive C. So, ito yung ang pipiliin natin guys, yung this partition or this 0 partition 2. Kasi dyan natin ilalagay yung operating system na Windows 7 sa ating desktop computer or kahit sa laptop po ninyo. Okay? So, make sure bago tayo mag-next, kailangan natin i-format yung dalawa. Format natin siya. Okay? So, dapat ma-format natin ng tama yung dalawa. Okay? Yung isa naman ang i-format ko. So, pag na-format na siya, yung sa baba niya, yung next niya, is maging clear na yan or pwede na siyang mapindot. So, hintayin lang natin matapos. Ayan. Okay na. So, meron na siyang yung next sa baba. But, i-review natin. Ito yung, dito yung operating system, yung drive C, and ito naman yung drive D. Okay? So, click natin yung this partition 2 kasi ito yung drive C natin. Okay? So, just focus lang sa gig. Disregard lang yung MB. So, just click natin yung next. And, we are waiting for the config installation complete. So, nag-start na siya sa installing Windows. Hintayin lang natin siya matapos hanggang sa mag 100% siya. Hanggang matapos itong completing installation. Okay, so medyo mahaba-haba siya. Maybe mga 15 to 20 minutes or depende sa hard drive speed niya. Okay, so yan. Hintayin lang natin siya guys. Ayan, nag 1% na. So, make sure na yung computer is wag nyo siyang i-restart or and sana yung unexpected na power interruption or yung brownout hindi mangyari habang nag-format. Kasi once nag-brownout ang project po ninyo or nagkakaroon kayo ng ginagawa nyo yung reprogram, so, uulit kayo kasi hindi yun maging successful. So, make sure na walang interruption sa ginagawa nyo and bawal siyang i-cancel yung part na kulay red. Cancel siya. Bawal. Ito lang. Dito tayo. Okay. So, hintayin lang natin siya para hanggang sa ma-complete. So, ayan guys. 99% na siya. So, ayan. Expanding Windows files. 100%. So, we will wait to install that. Installing features, installing updates, and complete the installation. Hihintayin siya natin na matapos. And then, meron dyan
um, notification na your computer will restart several times during installation. So, maraming beses na magre-restart ang inyong computer pagdating sa pag-format o reprogram ng computer po ninyo. Ayan. So, magre-restart na siya. 3, 2, 1. Ayan. So, make sure na yung flash drive, wag nyong tatanggalin kasi hindi pa tapos yung pag-format niya. Wag pong tatanggalin. So, lang, just, go on lang. And sa pagpindot po ng, ng keyboard key, para sa format, isang beses lang din. Make sure na maging aware kayo para doon. Kasi once na nagpindot pa kayo ng any function key, para sa pag-format, paulit-ulit nyo yung gagawin yung pag-format na yan. Kaya sa advice ko, isang beses lang. So, ayan, nakikita nyo, setup is updating registry settings. So, ayan, hintayin nyo lang natin. And, ayan yung lalabas. Setup is starting services. Ayan, and installing na for the completing installation for the installing Windows of Windows 7 64-bit Ultimate. Ayan. So, let us wait for the complete installation successful. So, ulitin ko, magre-restart siya and several times. So, wag niyo tatanggalin yung flash drive po ninyo, yung installer po ninyo na sa inyong computer para maging successfully install siya or hindi siya mag-error. So, ang ginamit ko yung bootable flash drive or bootable installer na gawa ko sa Rufus application para ma-convert siya into installer using ISO image of the operating system. Yan na yung lumabas, guys. Setup will continue after restarting your computer. So, hintayin lang natin. Ayan. So, nag-restart na ulit yung computer natin. And, yan yung lumabas. Wag tayo magpipindot or any key, hayaan nyo lang yung keyboard niyo or flash drive. So, hayaan lang. Ayan. So, starting Windows ulit. So, ayan na. Setup is preparing your computer for first use. So, just wait for a while. Hintayin lang natin siya. Setup is checking video performance. So, kasama yan kasi chine-check up yung video performance ng video card. And then, ito yung lalabas. Windows 7 Ultimate. So, ang hinihingi niya, yung username. So, required ba na may username? So, syempre, kailangan na yung username. So, for example, lagay tayo dyan ng pangalan. Halimbawa is client. Halimbawa lang, client. So, lagay tayo ng pangalan, client. And then, click natin next. And, meron dyan hiningin password. Set a password for your account. So, pwede naman siya na later na lang. No? So, kahit next lang muna. Next. And then, yung product key. Importante yung product key. Okay? So, later na lang yung product key i-discuss ko or sa separate na video na lang yung sa how to activate the Windows of operating system of Windows 7. So, dyan, just click na lang yung skip or next. Ito. Next. And, pagdating dito, help protect your computer and improve Windows automatically. So, piliin natin lang natin yung ask me later. Ask me later lang, guys. Yan. Yung date and time. So, ang date and time ko dito is not updated kasi 2014. So, nasa inyo na kung i-update nyo na or hindi na muna. Basta make sure na dapat ang date and time po ninyo is updated kasi para makapag-browse kayo ng internet. So, kasi pag hindi siya updated yung date and time, so, hindi po kayo makapag-browse or maging error ang kanyang date and time. So, pwede naman ngayon or later na lang. So, ako muna, is later lang muna. So, next.
And we are waiting for the installation complete. So ayan na. Welcome for the Windows 7 Ultimate. Preparing your desktop. Ayan. So hintayin lang natin siya. And ito yung lalabas niya. So, normally, ang icon niya is iisa lang talaga. Ito yung nag-iisang recycle bin. Other than that, wala na talagang icon na lumabas. Okay? Kasi wala pa siyang mga application. Okay? So, ayun na. Tapos na tayo kung paano reprogram ng Windows 7 Ultimate 64-bit. So, to check kung ano yung OS na pinaglagay natin, type lang tayo dito kahit sa computer lang, tapos properties. So makikita dyan is 64-bit operating system, and makikita dyan is Windows 7 Ultimate. Okay, so to check naman kung ilang yung partition ng computer natin, right click natin yung computer, and ito na yung drive C, drive D na walang laman, and ito yung flash drive na ginamit ko, yung bootable installer. So yun lang po guys, how to format Windows 7 Ultimate 64-bit successfully. Thank you so much guys. Ingat. Bye. God bless.